Nagtataka ka ba kung natutulog ba ang mga isda? Totoo bang ganito matulog ang mga balyena? Ang mga insekto, natutulog din kaya? Ito ang ilan sa maraming katanungan na bibigyan natin ng kasagutan. Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Sa video na to, pag-uusapan natin kung paano matulog ang mga hayop. Pero bago ang lahat, kung aminado ka na isa kang animal lover tulad ko, I suggest na mag-subscribe ka sa Free Thinking Pinoy Channel. Ang FTP Channel ay ang educational YouTube channel na puno ng mga videos na related sa mga animals. Kaya kung tapos mo nang pindutin ang subscribe button, tara na at umpisahan na natin. Bago natin pag-usapan kung paano sila matulog, dapat mong malaman na may dalawang klase ng pagtulog. Monopasic sleep at polypasic sleep. Ang magandang halimbawa ng monopasic sleep ay makikita sa pagtulog ng tao. Ang monopasic sleep ay ang continuous and uninterrupted sleep na kadalasan ay may sinusunod na schedule. Ang isa pang uri ng monopasic sleep ay makikita sa mga paniki. Ang mga paniki kasi ay natutulog ng 20 hours straight nang walang interruption. Ibig sabihin, ang mga paniki ay meron lamang 4 na oras sa isang araw upang maghanap ng pagkain gaya ng prutas at insekto. Sa tuwing natutulog ang mga paniki, ang kanilang daliri sa paa ay may built-in lock system. Ito ang dahilan kaya nakakayanan nilang matulog ng nakabaliktad. Ang pangalawang klase ng pagtulog ay ang polypasic sleep. Ito ang klase ng pagtulog na putol-putol at walang sinusundang schedule. In short, konting idlip lang, solve na. Ang magandang halimbawa nito ay makikita sa pagtulog ng mga elepante. Dahil sa dami ng panganib na nakaamba sa paligid, ang mga elepante ay hindi natutulog ng mahabang oras. Sa halip, natutulog lang sila ng 30 minutes sa umaga, 30 minutes sa hapon, at 30 minutes sa gabi. Ang isa pang klase ng polypasic sleep ay makikita sa mga giraffe. Ang mga giraffe ay natutulog lang from 5 minutes to 30 minutes at gagawin nila ito 4 na beses sa isang araw. By the way, ganito nga pala matulog ang mga giraffe. Binabali nila ang kanilang leeg papunta sa kanilang likuran. Ito ay para makapagpahinga ang kanilang mahabang leeg. Pero paano naman ang mga sea mammals gaya ng dolphins at whales? Paano sila natutulog sa dagat? Para malaman ang kasagutan, obserbahan natin ang pagtulog ng mga sperm whale. May kita sa video kung paano sila matulog ng patayo or in a vertical position. Gaya ng ibang hayop, 30 minutes lang ang pinakamatagal na tulog ng mga balyena. Ito ay dahil sa kailangan nilang sumagap ng hangin every 30 minutes. Iba naman ang storya ng mga dolphin. Ito ang utak ng mga dolphin. Sa tuwing natutulog, ang kaliwang bahagi ng kanilang utak ay nagsha-shutdown upang magpahinga. Samantala, ang kanang bahagi ay nananatiling gising at aktibo. Ito ang tinatawag na unihemispherical sleep. Sa ganitong paraan, nananatiling gising ang mga dolphin kahit sa anong oras ng kanilang pagtulog. Marami kasing predator ang pwede nilang makasalubong sa dagat habang natutulog. Ang ganitong klase ng sleep pattern ay makikita rin sa ibang hayop gaya ng seal, walrus at manatees. Perhaps sa lahat ng mga sea mammals, ang mga sea otter na siguro ang pinaka nakakaaliw matulog. Ugali kasi nilang magpalutang sa tubig habang natutulog. Kung minsan, natutulog sila ng magkahawak kamay para hindi sila mahiwalay sa kanilang grupo. May mga pagkakataon din na itinatali nila ang kanilang katawan sa mga seaweeds upang hindi sila anure ng malakas na alon. Ang mga ibon ang isa pang klase ng hayop na mahikitaan mo ng unihemispherical sleep pattern. Gaya ng mga dolphin, kalahati lang ng kanilang utak ang natutulog. Kaya naman hindi nakapagtataka kung bakit mahirap hulihin ang mga ibon at para bang palagi silang on the lookout. Sa tuwing natutulog, ang mga flamingo ay nakatayo gamit lang ang isang paa. Malalaman mong natutulog ang flamingo dahil gaya ng giraffe, inilalagay nila ang kanilang mahabang leeg sa kanilang likuran. Para sa mga ibon na walang mahabang binti at leeg, natutulog sila sa paraan ng pagkapit sa sanga ng puno. Pero dahil sa ang mga ibon ay may unihemispherical sleep pattern, kalahati lang ng kanilang utak ay nananatiling gising. Gaya ng mga paniki, ang paa ng mga ibon ay may built-in lock system upang hindi sila mahulog sa sanga ng puno.
Kakaiba ang mga ibon dahil kaya nilang matulog ng 12 hours straight sa loob ng isang araw. Pero hindi laging ganito ang kaso. May mga ibon gaya ng migratory birds ang natutulog habang lumilipad. Ang halimbawa nito ay ang frigate bird. Kaya nilang matulog habang nasa kalagitnaan ng paglipad. Ngayon, andito na tayo sa pinakamahirap na tanong. Ang tanong kung natutulog ba ang isda? Ang sagot ay hindi. Ang mga isda ay hindi natutulog sa paraan kagaya ng pagtulog ng tao. Dapat mong malaman na walang talukap o eyelid ang mga isda. Kaya hindi sila kagaya ng mga tao na nakapikit kung matulog. Sa halip, ang mga isda ay nagpapahinga ng nakadilat ang mata. Malalaman mong nagpapahinga ang isda sa tuwing hindi ito nagalaw at sa tuwing hindi sila responsive sa kanilang paligid. Gaya ng parrotfish na to na ginawang una ng bato sa tuwing nagpapahinga. May ispatan din natin ang mga nurse shark na nagpapahinga. Ang ibang isda gaya ng great white shark ay natutong magpahinga habang lumalangoy. Kaya ang kasagutan sa tanong kung natutulog pa ang isda? Hindi. Hindi natutulog ang isda at sa halip, sila ay nagpapahinga. Gaya ng ibang hayop, maski ang mga palaka ay natutulog. Kaya nilang matulog ng 6 na oras sa isang araw. Ang mga buwaya ay natutulog din. Maski ang mga ahas ay natutulog din habang nakadilat ang mata. Pero paano naman ang mga insekto? Natutulog din ba sila? Gaya ng isda, ang mga insekto ay walang talukap o eyelid. Kaya naman ang mga insekto ay hindi natutulog at sa halip sila ay nagpapahinga lang. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Ian XD, Lynn Rivera, Matt JDPH, Prince Bo, Jelsa Jane Manangan, Pamilya Estinopo, at Mr. Globes. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video. Ka FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!